Kadora? Oo, susubukan ko yung ano. Susubukan ko yung tawag dito. May ginawa akong taga eh. Subukan ko dun sa saba. Oo. Masakit sa puwit yung ano eh, yung kasama niya. Oh, yung stock. Yan, diba? Manipis kasi. Hindi niya stock yun, diba? Manipis na gano'n, oh. Sakit. Hindi mo ba yung topi? Ito, nakatopi na to eh. Wala, ganyan lang siya, dalawa. Dudugsong mo lang siya pagka ano. Dalawa lang siya eh, hindi siya na papaliit. Maria ka na Dora para makarami. Sandali lang ako, sisilipin ko lang. Sabi ka na sa pinsa. Hindi, dun sa bungad lang. Isa meron, Isda doon? meron may nakita ako, yun nga yung pupuntahan ko eh. Yung tilapia malaki pa sa kamay ko. Doon? May nakita ko. Subukan ko lang. Ano yun eh? Tubig ng pradera yun eh. Na? Tubig ng pradera. Oo nga. Oh, doon din papunta yun eh, doon sa Prinsa. Tubig ng pradera yun. Sige pare. Nabalik din ako agad, susubukan ko lang. Habang hindi pa mainit. Okay. Mulag sana.
Oh, sariwang hangin. Sariwa na naman ang hangin. Nakapupunta! Saan ba?
naman, Pong? Wala pa, Koy. Wala pa. Nasubukan ko lang. Ito tol cakes, bumalik ako dito sa sa spot. Binalikan ko ulit yung spot. Noong nakaraan, ang dala ko dito bulate. Ngayon naman hipon saka isda. Di ko titigilan to hanggat di ako nakakapag-angat ng isda dito. Kahit isang isda lang, hanggat di ko naiaangat dito sa creek na to, hindi ko titigilan, pabalik-balikan to. Pabalik-balikan ko to. Nakasawsaw yung dalawang ko. Nakasawsaw yung dalawang bingwit ko, dalawang rod. Ayun yung isa. So ito. Wala pang kumakagat Wala pang kumakagat sa pain. Wala pang movement yung yung palutang ko. Hindi pa gumagalaw. Walang umi-strike. Ito kumagat lang yung palutang ko, hilahin lang ng bahagya, masaya na ako. Makita ko lang na yung palutang ko gumagalaw, pinapansin ng mga animal na isda na to, masaya na ako. Wala walang galaw Pero dami namang isda dami ko nakikitang tilapia Sasabi nila meron daw dito, meron daw hito dito, malalaki daw hito dito Malalaki daw hito dito, pero ni isa wala pa ako nakikita. Parang ini-itchus lang ako ng mga yun Wala di kumakagat sa pain ko, lintik na yan. Masyado naman choosy mga isda dito. Grabe na to Masyado kayong choosy Masyado kayong choosy mga isda. Binigyan ko kayo ng pain na bulate, ayaw nyo. Ngayon hipon at saka isda, ayaw nyo pa rin. Ano kayo gusto nito mga to? Pizza? O kaya McDo? Gusto yata nito Jollibee. Siguro pagka mga hamburger kakagat to mga animal na to. O kaya Chicken Joy. Tintik, walang kumakagat. Gusto nyo ba Chicken Joy? Gusto nyo ba Chicken Joy ang ipain ko sa inyo mga animal kayo? Animal na yan, walang kumakagat Siguro kasi maaga ako dumating mga 7. Baka katatapos lang nila mag-breakfast. Hintay muna tayo mga 1 hour pagka medyo nagutom-gutom na sila. Magba-brunch na yung mga yan. Katatapos lang kasi mag-breakfast Hindi ko inabot yung almusal nila. Kasi almusal ng mga isda daw 6. Dapat dumating ako ng 6 para chinaw nila yung pain ko. 7 ako dumating. Nakapag-almusal na sila. Yan. Hintay-hintay lang tayo. Baka merong na late gumising dyan. Baka naman.
Baka naman dyan sa mga isda na yan, may late na bumabangon. Ha? Kumagat naman kayo. Kagatin nyo naman yung paing ko, mga animal.